Good day guys, so yun, nandito na naman po tayo sa ating channel. For today's video is titingnan naman natin itong ating carburetor. Dahil wala tayong magagawa ngayong araw, so tingnan natin kung anong laman nito, kung ano po yung mga pisa na nasa sa loob niya. So umpisan po natin buksan. Unahin po natin dito sa screw. Yun. Meron po siyang spring. Ito yung needle niya. Tapos dito naman tayo sa likod. Ayan. May apat na screw. Ito po yung sa breather niya. Tapos yung floater. Niya. Ito yung jet. Main jet. Secondary jet. Yun. Yung floater. Ito po yung nililinis natin pag marami ng dumi sa loob, tapos yung ating motor ay parang nagkakadyot-kadyot na. Yan, ito po yun. Tsaka pag lumakas na po yung buga ng gasolina niya, so ito pwede nating palitan to, na ay nabibili po dito sa mga motor parts. Mga tinatawag po niyan is mga repair kit for overhauling ng ating mga carburetor. So yan, pwede nating matanggal ito. Tanggal niyan. Tigas. Ayun. Ito po yun.
yung engine niya. Yan. Yan lang po siya. Tapos ito ang secondary jet niya. Yan. Haba-haba po siya. Tapos, pwede tanggalin to. Ayan. Ito yung floater. Yun, yan po yung floater. Ito yung check valve. Yun po yung nagbubukas sarado sa ating daanan ng fuel na galing sa tangke papunta dito sa carburator. Yan, ito po yun. Tapos yan, ito naman is papunta sa choke natin. Hindi po natatanggal to. Yan po. Tapos ito naman yung air mixture. Adjustan ng hangin po. Ito. Ayan po. Sa adjustan ng hangin. Tapos ito naman yung sa air and fuel. Fuel mixture. Yan. Ito po yun. Pwede natin tanggalin yan at linisin. So, ayan. Yan po yung sa fuel mixture niya. So, ito na po yun. So, tapos na po nating tignan ang ating carburetor kung ano po yung nasa loob niya. So, hanggang dito na lang po. So, sana po may naunawaan kayo sa aking videos. Maraming salamat po sa panonood. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to our YouTube channel. Mga katropa, bye-bye.